Hi guys, this is Almi Axel again, Amisum Living. Today magluluto tayo ng beef saka bell pepper lang ang sangkap. Okay guys, let's start. Okay, yung beef natin, ito na. Saka ilagay na natin yung oyster sauce. Saka ilagay din natin yung salt. Yan. Tapos ilagay din natin yung cornstarch. Saka black pepper. Ito na po. Then, i-mix din natin to ng maayos, ng mabuti para ma-absorb talaga yung ilagay nating mga sangkap, yung ingredients na nilagay natin. So, i-mix din natin. So, sit aside natin for a few minutes para ma-absorb yung lasa ng mga nilagay natin na ingredients. Yan. Then, prepare na natin yung dalawang bell pepper natin. Slice lang natin ng pahaba. Yan. Sustansya to, guys. Maraming fiber to. Yan. Yung bell pepper, mabuti sa katawan natin. Pahaba. After, pa-fry na natin. Fry natin ng 3 minutes. Kasi mas mabuti yung malutong-lutong pa. Or kung ayaw nyo ng mas maluto talaga siya, 2 minutes or 1 minute. Bell pepper guys, masustansya, malakas din yung fiber niya, madaming fiber, lots of fiber too. Ayan, pasay na natin. Then ibababa din natin yung, ilagay na natin yung beef, yung pinamarinate natin. So ipa-fry lang natin to for 5 minutes or hanggang mag-dry yung niya, yung sauce niya, mag-dry out yung sauce niya, yung talaga na kumakapit na yung sauce niya. Ayan. Ganyan na. Tapos, kung hindi pa malambot yung meat natin, lagyan na natin ng water. Lagyan niyo ng water kung as needed, kung kailangan pa napalambutin yung beef natin, yung meat natin. Saka ito optional lang to. Ilagyan ko ng Ginisa mix. Pero sa inyo na lang yan kung lagyan nyo o hindi. Pero mas masarap kung may Ginisa mix. Ayan. Masarap din pag wala. Optional lang po to. Ayan na, kasi malambot na yung meat ko. Ayan. Sobrang sarap to guys, as in. Parang sa restaurant. Hindi na kayo pupunta sa restaurant guys. Ang sarap nito. Ayan, malambot na po yung meat ko guys. So, ilagay ko na po yung bell pepper. Ayan. Ganda din ng tingnan. Magugulat natin. Sarap ito guys. Sobrang sarap talaga. Parang sa restaurant na talaga. Try this guys. At talagang uulit-ulitin nyo to pag may beef meat kayo. Yan. Okay na po to.
Try na natin tong ilagay sa serving plate. Ang sarap. Yan, nagutom na po ako. Sobrang sarap nito, guys. This is for our dinner, guys. Yan. Transfer na natin sa plate. Yummy. So yummy. Ito na po. Kung na-enjoy nyo to, please subscribe my channel, Amy's Home Living. At ito na po yung niluluto natin na bell pepper sa beef stir fry. Yan, ang sarap, guys. So if you enjoy watching with me cooking or cooking with me, please don't forget to like and subscribe to my channel, Amy's Home Living. Thank you for watching. Bye-bye.